Ayan, meron sila ditong magagandang kalapate. Ay, hindi pala. Hindi pala siya kalapate. Kasi ito yung area niya. Merong toilet. May mga puno. Tapos ito talaga yung maraming kulungan. Kabila, hindi yan. Hindi, papakita ko lang yung wala. Ito yung bahay ng mga tortoise. Ayun, tortoise. So, ang laki. Dalawa sila. Ito yung bahay nila. Paikot to. May mga bahay-bahay. Pero ilan lang yata yung tortoise dito. Ito wala. Mga bato. Ayan. Tapos may mga bato. Tapos mga puno. Tapos ito yung tatlo. Magkakasama sila rito. Tapos may manok. Tapos ito talaga yung maraming kano. Maraming manok. May mga nakawala. Ito. Ganda ng tandang oh. Tapos may pabo. Halo-halo na sila. May mga pato. Ayan. May itik ba yan? Itik na puti. Ayan pa yung kano. Kasi mga bahay na ganito. Mas kasama namin. Oh! Monkey ko, monkey. Ano naratong black oh. Nag-iipon. May dalawang donkey. Tapos nakasaka yung manok. Sige, hawakan mo pa. Mabaho yan. Gusto tangkad sa'yo oh. Tapos may ostrich. Talaga. Ano ba? Ay, tinitingnan siya eh. Hindi oh. Gusto ng bata. Ito na. Chloe, sama kay mami. Ito dali. Ay, tingnan mo to. Go, go, go kay mami. Picture ko kayo. Dali na. Ay, ang batang hindi makikinig, iiwan. Bebe. Ano to? Candice, one. Candice. 1, 2. Ayaw niya. Dito na ka na. Kaya mo na flash na. Ay, talaga. Candice na. Ayan na. Ayan na. Tawan siya. Ayan na. May mga ibon dito. Hello! Ayun, tama sa maple na bro. Hmm.
Kakadoodle-doo. Kakadoodle-doo. Ay, kakadoodle-doo. Ano yun? Di ba yun yung nagagaya? Ito yung kagabing nagagaya. Ay, ano, mas fighting yun. Tapos maliit ng mga rabbit ko. May mga rabbit din dito. Hala, may kasamang pato. Mga rabbit. Ay, may iba-iba pala. Naghihilaw nga siya, hindi ko makuha na ng ano. Oh. Hindi siya gaano makita sa video. Hi! Kaso layo eh, ito mo. Ayan, yung mga rabbit. Ito nakahalo yung pato saka iba-iba. Hello! May Peking duck. Hello! Tapos ito, ayan. Baby duck. Baby duck, duckling. Tapos may kasamang sisiw. Medyo mako na sisiw. Iba-iba. Tapos may kasamang zebra. May zebra dito. So, ito yung kanyang paligid. Tapos meron siyang seahorse. Ay, hindi ba yung totoo? Tingnan mo, dado. Akala ko kasama yun sa kon eh. Pumunta kami sa